naman sa ating YouTube channel. Sa sobrang tagal natin hindi nakapag-upload din naman tayo sa ngayong video. Pero nakapag-upload din tayo sa ngayong video kasi nga guys, wala ditong pasok ngayon, linggo ngayon, kaya nakapag-update ako. Pero bukas ata guys, walang pasok or may pasok, ko lang alam. Pero guys, ang video natin ngayon is random lang kasi para lang may ma-update ako. So, ayun, nabubulol pa ako for today's video. So, maraming salamat po pala sa 102 natin na subscribers. So, thank you talaga guys. Kasi nga po is, kahit ganito lang po yung mga content namin, supportan niyo pa rin po kami. So, sana po dumami pa rin po ang views namin at subscribers. So, thank you guys. So, kung di ka pa pala nakapag-subscribe, please subscribe sa aming YouTube channel dito. Dito lang sa baba yun, mag-subscribe ka lang and yun, makakatulong ka na po sa amin. Thank you. Pero hindi talaga yun yung video. So, random vlog na ito guys. Is, papakita natin tong guys, mag-tutorial lang pala tayo sa room natin na magulo. Na sobrang gulo kasi hindi pa tayo nakakapag-ligpit. So, ayun guys. Tutorial din natin si Kylie. So, let's get started! Pinto namin. Pagbukas ko dyan is ayan, medyo mahirap buksan. So, sarado ulit natin. Dami nakasabit dyan guys, mga ribbon. And yung mga saksakan namin, charger, and ayan. So, ito pala guys. Ayan si Kaya guys. So, makikita nyo is, ito, dito ako nagre-record. Dito, kasi white to. Ayan, white lang yan. Buong white. Kaya, ayan. Dito namin nilagay yung parang cars na Harvey. Medyo madumi na nga yan guys. So, ayan. Ayan, medyo madumi na yan. Ayan nyo. Medyo madumi na siya. Ang dami dyan na sobrang dumi. So, ito ako. Yung paa ka. So, ito guys, yung electric pan namin. So, ayan. Asahi yan. So, dito makikita nyo. May walis kami dyan. May ref, saksakan. So, ito yung mga grocery namin. May shampoo kami dyan. So, rocks, ayan. Ito mga gamit lang namin ito na hindi ginagamit. So, ayun. So, ito. Gusto natin ref. Wow! Walang laman. Puro tubig. Yung tubig, wala pang laman. Tingnan natin sa freezer. Wow! Walang laman. For the goods. So, ayan guys. And ito yung mga unan namin. Dami. Ang gulo-gulo pa. Pero sa akin guys, maayos na yan. Kasi nga guys, ang dami talaga namin gamit dito. Pati sa ilalim na itong na to, ang dami namin gamit. So, ito pala yung stand ko. Wala akong tripod. So, ito na pala yung stand ko. Nilalagay ko dyan pag nag-tiktok ako or nag-ano. So, mamaya papakita ko sa inyo guys yung guys, kung saan ako nag-module dati. And yung kung saan ako gumagawa ng assignment ngayon. So, ayan guys. Ito yung bag ni Kylie. Ito may damit pa dyan. Ito yung bike. So, ayan. Dami namin sapatos. Iba dyan guys, ibebenta na or ibibigay na lang. So, ayan. May bag kami dyan. Dami namin bag. So, ito ko. Ayan. Diba? So, nung bata pa ako niyan, daycare pa ako niyan. So, ayan. Minsan din, dito ako medyo bitak na nga yan guys. Ayan medyo bitak na yun kasi medyo matagal din itong bahay na to. So, kung di nyo alam guys, ito yung yung bagyo dati. Yung bagyo ngayon. Ang tawag doon? Yung sa bagyo. So, ayan. May isa pa kami electric fan. Dalawang electric fan. So, nabubulo pa ako palagi. So, ayan. Medyo matagal na to guys. Walang LCD yan. LCD. Kasi yung umiikot na ganyan yung mga ganyan. Na parang may hangin. Wala siyang ganyan kaya hindi namin magamit. Bibili na lang kami siguro sa Shopee. So, ayan yung damit ako. Medyo magulo yan kaya hindi ko muna papakita sa inyo. So, ito pala yung mga lalagyan na pala yung namin damit. Kasi nga guys, ang dami talaga namin damit dito sa bahay. Pati yung pink na yan. Pati yung black doon. Pati, ayan. Damitan din namin yan. Ang dami namin damitan. So, ayan guys. Mag-diretso na tayo dun sa natin.
Gusto na ako mag-module and gumagawa na ngayon ng assignment. Doon ko nang inaano kasi nga wala naman masyado doon nakalagay. Kaya doon na lang ako gumagawa ng assignment. So, pupunta muna ako doon guys. So, ito guys, yung kung saan ako nag-module dati and nag-aaral ngayon. So, hindi kami, guys, homeschooled. Kami guys, face-to-face. Pero dito ako gumagawa ng assignment. So, sorry pala guys kung medyo maingay kasi nga guys, nasa labas ako, nasa sala lang ako. Ayan. Medyo magulo pa yung sala namin. So, dito ako nakaupo. Ito yung bag ko. Pagpasensya na yung bag yan kasi binigay na sa akin ni Mayor yan. Kaya ginagamit ko lang para magamit pa din. Ayan. So, ito pala yung bulaklak. Tsaka nila nilagay. Nakagitna talaga yan. So, para may lagyanan to, nilagay ko na sa gilid. And ito yung saksakan namin. So, ito yung charger namin. Hindi ko pa inaano yung box. Siyempre, Pilipino tayo, guys. Tapos ito, guys. Ayan. So, ang gulo na ng natin. So, ito. Highlighter. Hindi talaga sa akin to. Kay Papa nito nagpapalagay lang siya. So, ayusin ko muna guys. So, ayan guys. Ito, may whistle dito. Sa barko talaga to. Nung nagpunta si Papa sa barko. Ito ko na lang nilagay kasi nga wala lang. So, ito pera. Money ko to. Iniipon ko yan guys. Ito talaga ipunan ko. So, ayan. Madali ako mananakawan dito na pamilya ako. Pero, wala din man ako nananakawan kasi nga guys, wala. So, ito guys, yung cellphone. Yung cellphone ni Papa, cellphone ni Harvey, iPad, and ito, nag-aaral ako yan. Ito yung bag ko. Kasi dito kami nagsasaksak. So, ayun guys. Lumagay ka! Hi guys! So, yun yung mama ko guys. Okay siya. So, guys, so yun. Ito na talaga guys. Yung kwarto namin. So, ayan guys. Medyo madaming kalat dun sa ref. Yan. Medyo madaming kalat. So, nakabukas lang yun. Nakakulambo yan. So, para nakaano lang. So, ayan talaga guys. Yung kwarto namin. So, wala naman ako masyadong ipapakita sa inyo kasi nga wala akong masyadong maisip na content. Please mag-comment kayo dyan ng content or mag-comment kayo sa TikTok natin. Yung TikTok ko is ilalagay ko na lang dyan sa baba yung yung name natin. So, bye-bye guys! So, bago ang lahat, bago kayo umalis, please like, share, subscribe at hit nyo yung notification bell para ma-update kayo sa mga videos pa natin gagawin. So, ayan guys. So, siguro baka makapag-upload ulit tayo. So, thank you talaga guys sa binigay sa aming subscribers. Ay, nabubular pa. Thank you talaga guys sa mga binibigay niyo sa aming subscribers na 102. Kasi masaya na po kami doon. Kahit medyo malayo pa po tayo sa 1,000. Pero okay lang po yan. At nag-subscribe pa rin po kayo. So, bye-bye guys! Mag-upload susunod po ulit ako bago ko to ma-edit. Mag-video ulit ako. Bye-bye!